This is Tommy's birthday gift! Early. Tomorrow is my birthday. And paan niya mga loves, nag-start na naman nag-swollen. Yung dalawa talaga, grabe. Oh, ang lalaki niya. Oh, good morning. 12 o'clock na mga loves ng gabi. 12:30. Sakit ng mata ko. Kinakain ko lang si Mister kasi nakarating lang niya. And who are you working with? Oh, Stevie, but there's a lot of shit going on. This guy Carl from K2. Who is that? He has his own little business. Why you have these people with you? Because they're hired by the companies. Okay, and then why you said people are calling you? Well, because people screw stuff up. And freak out. I was at house, you got food. Everybody got a treat. this is mostly like just a fat thing, honey. Honey, you give me, look what hour it is. You can't give me this much food. Yeah, this is very small pieces. This just looks a lot. Yes, it looks a lot. Okay. This bone, it looks like it's you can pick it on. What are you looking at? A candy? Yeah. Do you wanna lie down with Mama? Come to Mama, darling. Shut that light off. At pagising ko sa umaga, ito yung bumukad sa aking mga mata. Charot. Pagbangon ko kasi mga loves, nadrinig ko yung plow. Sabi, dug. Ay, sus, meron parang nag-snow. Kaya tumimbak ko si Inday Mary, nagtingin sa labas kung ano ba talagang meron. Kung totoo bang maisno sa Abril. At tinitignan ko sa likuran ng bahay, baka meron or wala. No, baka sa harapan lang yung nag-snow. Oh my God, si Inday Mary. Ay, kagigising ko lang na excited man si Inday Mary na meron narinig na plow. Totoo pala talaga yung plow. No, pag marinig mo yung plow, may snow sa labas. Naman di ay mga loves. Come on, keep going. Come on, let's go. Ala, Ali is over there. Ala, Ali. Go get him. Ala, Ali. Yung mga halaman, hindi na alam. Daming ibon na. Yun na nga, bumalik ako sa loob ng bahay na excited na nakalimutan ko talagang pakainin itong mga alaga ko mga loves. At ang pusa, tingnan nyo naman yung pusa ko, di ba? Halatang gutom yan, no? Halatang gutom. Kinakabuot na yung mga pinaggagawa ko dyan. Pati si Roxy din gutom. Wala pa kasi yung kain nyo, no? Tingnan nyo, ang bilis nilang kumain. Oh, gutom talaga, kawawa naman itong mga alaga ninyo. Pasensya na kayong mga alaga, ha? Na-excited si Mama sa snow. Nag-snow! Snow day! Buti na lang hindi ko ito nilagay sa lupa itong ating blueberry na dalawang klase. Nag-snow, nagputi-puti sa labas. Baby love. Habang nagsasalita ako mga loves, naghugas ng pinggan at itong asawa ko is lumalapit at hinahalikan ang kanyang asawa. Balita ang agta na lata. Pabayaan lang natin yung asawa ko guys kung ganyan kalambing paminsan-minsan lang kasi yan, no? So, pumikirig yung aking heart. Somebody told me, I told you mga loves, I told you, meron akong nakitang video na ito. Okay, meron akong nakitang video na you went to other country. Like, I think sa other country, sa Europe area, somewhere, I don't know, hindi ko alam. Nag-slow, hindi na sila gumagamit nito kasi may makakasira daw ito. And then meron nag-comment sa akin na hindi daw ako gagamit nito. Alam mo, nag-stop kami ni Tami nito, nag-milk kami guys, nag-milk. Tapos ang nangyari man mga loves, bumalik man kami nito masama daw ito sa katawan. Nako. Kailangan ko talagang makinig. Kasi meron ako nakitang video na pangit daw ito gamitin. Sa katawan talaga daw. Na grabe daw. So, yun. And then, meron pang nag-comment na So, sinaniwala man ako mga loves. Pero talagang,
You know, ang gatas kasi ang bilis masira. Ito siya parang ang rami. Alam mo, I think tama yun talaga kasi ang tagal nito masira. Kahit nandito lang ito sa labas for 2 hours, dito sa hindi sa refrigerator, hindi talaga siya nasisira. I think maraming ginilagay nito ba. I think mag-milk. Bibili ako ng milk, mga lag, mag-milk ako. Ay, naku, ito talaga yung pinakagusto ni Mister. Yung may snow, maginaw, o diba? Ganito yung time na gusto niya. Ay, mainit, ayaw niya. Dilim-dilim ng bahay talaga mga loves. Always dark talaga itong bahay namin kasi nga, ang kuryente, mahal ang kuryente mga loves. Akala nyo dyan lang sa Pilipinas ang mahal. Dito din. Kaya every corner sa aming bahay may ilaw pero naka-off. Dito, maganda sanang i-on palagi. Kaso, ang mahal-mahal. So, ngayong araw is maglilinis po si Inday Marian. Linis kasi birthday ko bukas. Maglinis lang ako. O, diba? Birthday. Tomorrow is my birthday and today is snowing. Yeah. I hope tomorrow will pour a lot of snow. I wouldn't think so. Of course. I had a little coffee mug. At hindi ko kasi siya nilutuan ng breakfast kasi ayaw niyang kumain mga loves. Huwag niyo akong awayin mga loves ha. Hindi niya kumain, yung kumain ako. So ngayon sabi pa niya gagawa daw siya ng grilled cheese at siya lang daw yung gagawa no. Paminsan kasi talagang hindi magkatugma yung aming mga kagutuman no. Paminsan ako yung unang magutom at ayaw niyang kumain. So ngayon hindi talaga kami magkasabay. At pagkatapos niyang kumain, so sabi ko mahiga ka dyan dong. Kasi nga yung paan niya mga loves, nag-start na naman nag-swollen. Yung dalawa talaga, usually yung isara. Ngayon dalawa talaga, so nataranta si Inday Marian. So ito lang talaga yung magagawa ko mga loves sa aking asawa mga loves. Ihilot-hilot yung paa kapag maganito. Or kung may sakit siya sa mga katawan niya, yun, hilot-hilot lang talaga yung katapat mga loves. Kasi itong asawa ko ang tigas-tigas ng ulo. Ay, ang dami nito mga problema at hindi man lang nagpunta sa doktor. Somebody? Let me see. Let me see. Oh, UPS. Oh, it's right here now. What? It's right here. Oh. It's just frozen. Stay put over there. Boom, it's heavy? 10 pounds. 10 pounds. Oh, frozen. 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 Yeah, I have a place to freeze it. Huh? I have to find a place to freeze it. Allah. So now we have to look at it. Hello mga loves. So anyway, ito na yung birthday gift ni Tommy sa akin. Arrived today. Yeah, your birthday gift. This is Tommy's birthday gift. Early. Tomorrow is my birthday and then it came today because... And it's frozen. Is any address over there? Don't show the address. It's address for... No. Allah, it's freezing. It's cold, love. Yes, it is. It's from Alaska. I'm happy. It's from Alaska, mga loves. It's gotta keep fresh. Okay, I think it's Tyro. Yep. So now we have to look to put it in the freezer. So it is. There is the name right here. And you know what? We're gonna. Okay, now. So what is it? How can I do it? Let me see, mga loves. It's from Alaska. Fresh from Alaska. Oh my God. Hello, honey. It's a lot. It's king crab. King crab. It's a king and a crab. You know what, mga loves? Do you know, nag-order ako sa Pilipina doon, mga loves. Hindi man siya nag-response. So, kung sa kanya pa ako nag-order, hello, on? Can you show, Han? Show it, Han. Hello, we have to find freezer for this. Yep, right now, pack it in. Okay. Pack it the way it was. Okay. 10 pounds. Way more than Hobbs. Let's go downstairs and put it in there. I'll carry Put this this. stuff back in there too. No, I'll no. Okay, I'll bring this downstairs. No, leave it here until we make space in the freezer for that. That's a lot. Okay. We put it outside? It'll help. Okay. It'll help a little bit. Worst case scenario, I wanna. Stay there. No, don't put it on the ground, wet. Stay over there, the cat and the dog. It's cold outside, mga loves. Worst case scenario, we'll like. What? I'll take that other little ice maker downstairs.
What ice maker? Like the one in the office? Plug it in. So, yun yung birthday gift ni Tammy, king crabs. So, ito na nga, no, nag-message ako sa Pilipina, diba? Nakita ninyo yan, na may Pilipina na isang Reels. Sa Reels po siya, and I don't know if it's vlogging, but so mag-order sana ako. Kasi nga, sabi ni Tammy, nahihirapan daw siyang maghanap. So, buti na lang nakahanap siya ng legit seller sa Alaska talaga. And, yun. So, sayang. Kaya kung siya pa yung na-orderan ko ng king crab na yan, ang mahal ng king crab, mga nasa, how much you did that? Like, 800, 900, 700? Yeah, mga ganyan. So, kung sa kanya pa kami nag-order, look, sayang. Kaso, hindi man siya nag-reply. And then, malapit na yung birthday ko. Kasi, itong asawa ko, atat na makapag-order. Let me see. Wow, this is expensive, hon. Why is it Isabel, hon? What? Why is it? You know, I went to pay with a credit card, but they only asked for PayPal, even though the website says they take credit cards. So I said, all right. But the PayPal is linked to my credit card. But you know, I'm not fighting with it. It's just stupid to try and change it. Hon, don't use PayPal, hon. Don't use. Why? We order sa Captain Jack Seafood Locker. Na taga sila sa taga Seaward. Alaska, Seaward. Yun, doon kami. This is gonna be untax. Kasi, itax natin yan kasi imokbang natin, i-film natin yan. So, hala, ang dami, han. So, what we're gonna do? We're gonna clean up downstairs? Or we're gonna get the freezer? Like I said, if there's no room to be made, then we'll have some smaller items. Or maybe that's good in the refrigerator now because I'm gonna cook it tomorrow. Yeah, but are you gonna do all of it? Unless, how many people? Oh, yeah. We're not gonna cook it all. Hala, bring this off. I'll give my coffee first. Oh. So, yan. Excited. Rehas talaga kami ipako, gadoy. Pagkatapos yung mga labs, diba, nakita nyo naman yung video natin, no? Nag-order si Mr. ng king crabs na ang dadami-dami ng kami lang dalawa. But anyway, pang birthday daw kasi ito. So ngayon mga labs, ang ginagawa ko is, pinapasan ko yun patunta sa basement kasi nga, sayang naman kung masira. Ilagay natin siya sa freezer. At yun, andun si Mr. naghihintay kasi nag-spend siya ng time para lang ayusin yung sa freezer kasi nga, sobrang piut-piut na. Okay, the bag. You don't take it out from the bag. We need to put it in Ziplocs. Huh? We need to put it in Ziplocs. Yes. So, yun mga loves, hindi namin ito lulutuin lahat bukas. Ang gagawin po namin is ilagay po ito is sa safe na i-secure daw ni Mr. mga loves. Oy, pero pag secure niya na may mga hait-hait ni. So kinuha yung hangin, binacuum sa pagkatapos niya na buslot. So, hindi, yun useless lang din po. So, okay lang yan kasi sabi ko sa kanya, kakainin ko naman yan. O hindi naman dyan magtagal sa freezer. Sayang naman itong masira. And then, hindi ko lulutuin. So, ngayon, hindi namin ito lulutuin kasi meron po akong plano talaga na gusto kong gumawa ng Cajun seafood ba yan? Basta kay may shrimp, may potato, yan, may corn, doon So yun, sinisilve lang ni Mr. yung king crab na binili niya o mga labs. Nag-start na mag-melt. Uy, ang lalaki po talaga, promise. Grabe. Ang lalaki niya, So yun, masarap po talaga ito, grabe. Swerte talaga kung palagi kang nakakain ito, ang swerte mo. Kasi po, grabe po talaga. Ang mahal po nito, promise. Yung mga kumakain nito palagi, swerte po kayo sa buhay. Kasi po, grabe po ito. Pang, talaga siya. Talagang fixed time. Swelduhan. O, diba? Ang sweldo. Makabili ka na ng sobrang rami nito. Grabe, ang mahal nito. Sinisecure ni Tammy. Sabi ko sa kanya, ba't sinisecure mo nang maayos? I'm going to eat this. This year is not gonna end. This is done. Yeah.
Last na ito mga loves. Look, last na ito. Kain tayo. Last na Jollibee na pagid. Ininit ko kasi. So, last na po ito. Yan. Ang gravy. Last na po. Kinain na lahat yung ano. Ilagay ko sana ito sa freezer para i-preserve ba. Hindi man kaya mga labs. Kainin habang masarap pa. Last na po ito mga labs. So kaya kain tayo. Banat. No? Sarap. Lunat. Sarap. Iwan ko ang Jollibee talaga. I think yung Popeyes kapag merong gravy, I think masarap din siya. Kasi masarap din yung Popeyes mga loves.